Samantala, idol, sa ibang balita, lola po nasawi matapos pumasagasaan ng isang bus habang namamalimos sa may tulay ng Carmen Rosales. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM Report. Dead on arrival sa paggamutan ang isang 64 anyos na ginang matapos masagasaan ng isang bus habang namamalimos umano sa Don Chofilo Season Bridge, Barangay Carmen West Rosales, Pangasinan noong gabi ng Biyernes, Abril 24. Sa panayam kay Rosales Municipal Police Station Case Investigator na si Police Senior Master Sergeant Fernando Gomez, hindi umano namalay ng driver ng bus ang biktima habang binabaybay ang tulay. Ayon sa kanya, bagaman sinubukan nitong iwasan ang biktima na nasa gitna ng tulay nang mangyari ang insidente, nasagasaan pa rin umano ito. Kasi po doon sa resibo ng bus driver, habang traverse o pagbiyahe po sila, nanggaling po, nagmula po sila ng norte papuntang south. Bigyan na lang po niyang naramdaman na parang mayroong kumalapok sa parting harapan po niya. Ganyan. So, nung binaban nila, tinignan, yun po, tamaan po nila itong isang. So, ayon po sa ating mga motorista at saka sa ating mga kapulisan na yun, madalas po nilang makita itong si Elvira Alvarez na nasa ibabaw ng tulay mula umaga hanggang sa gabi na siyang namamalimos po sa mga nagtaraang mga motorista po na nagtaraan dito sa Carmen Bridge po. Naitakbo naman agad sa paggamutan ng biktima ngunit binawian na ng buhay. Ayon kay Gomez, matagal na nasisita ng mga motorista at otoridad ang biktima na namamalimos sa gitna ng tulay ngunit hindi pa rin umano ito naaawat. Samantala, nasa kustodiya ng pulisya ang driver ng bus ngunit hindi na umano kakasuhan matapos magkasundo sa pinansyal na tulong sa libing at para sa naiwang pamilya ng biktima. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Jam Victorio. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM.